Hi guys, mag-aayos ako ng amplifier, connection ng amplifier. May nabili ako ditong audio cable sa Ace Hardware. Papalitan ko yung existing dito para maayos naman yung tunog niya. Kasi nagkakaroon ng losses yung kanyang alambre. Kaya bumili na ako ng makapal-kapal. Ito sa Ace Hardware. Dito nga pala, nandito yung kanyang sa amplifier, nandito yung kanyang EQ, equalize in and out. Ayan o, white red. Yung out nya white red din. Ito naman yung mga inputs nya, tape, tuner, CD, DVD. Ito namang portion na to para sa super bass. Okay, umpisahan ko ang connection dito sa out ng equalizer. So ilalagay ko tong red tsaka white RCA. Yung out ng amplifier lagay natin sa input ng equalizer. So ano yung mga input nya? MP3, auxiliary, DVD, CD, and ayun lang, 4. So pipili na lang tayo dito. Lalagay na lang natin siya sa auxiliary. Yan. So galing ng output ng amplifier, nilagay natin sa input ng equalizer auxiliary. Yung out naman ng equalizer, gagamitin natin tong isang kable. So audio out, ito yung audio out, audio output. So itong audio out, lalagyan ko ng kable red and white. Yung nakakonect naman to, ibabalik natin to sa dito sa in ng EQ. Binalik lang natin sa amplifier. Yan, para umikot lang siya guys. Umikot lang yung connection niya. Yan. Okay. Yan guys, na-setup ko na yung niya. Na-setup ko na yung kanyang surround speaker tsaka yung center. Inabang ko na yung alambre niya. Tapos dito sa main speaker, gagamitin ko yung combination ng speaker A tsaka speaker B. Yung left ilalagay ko sa A, tapos yung right ilalagay ko dito sa speakers natin. Ayan sa main speaker tsaka yung surround and central speaker. Tingnan naman natin guys yung ibang source ng music. Etong CD, ito yung connection nya. Yan yung gagamitin ko. Ito yung isasaksak ko sa CP para makakuha ko ng sound or music source from CP doon sa headphone jack. Yun, nakarekta na dito sa may graphic equalize. Yan. Tapos yung itong isa DVD naman to. Nakalagay na to dito sa may ayun, sa DVD. Sa DVD na yan nakalagay. Yan guys, testing na tayo.
Una natin i-test guys itong Platinum amplifier at saka yung kanyang graphic equalizer. Diyan kasi ako nagpalit nung nag-replace ng RCA wire yung connection niya. So kakabit ito, ipa-plug natin sa 220 yung power supply niya. Tapos yung volume pala ilagay nyo muna dito sa may sagad sa left para naka-off yung volume nya. Tapos ano natin yung kanyang power switch on, yun, naka-on na. Then ang gagamitin nating music source, itong Xenon na DVD player, i-on na rin natin. Yan. Tapos nakasaksak na yung kanyang itong music flash drive. Okay, i-on na rin natin tong guys, tong graphic equalizer. Tapos isi-set natin sa yan, yung setting ng graphic equalizer, yung input setting nya, lagay natin sa DVD. Since yung music source natin is DVD. So, i-click ko dito sa DVD. Ayan. Nasa DVD na. So, kompleto na yung ating settings. Tapos ito, yung nag-cross connect ako ng speaker nya. Yung left sa speaker A, yung right naman sa speaker B. So, ang settings natin dito, nandito tayo sa A plus B. A plus B. Tapos, yung EQ, yan. Yung EQ, hindi mo na siya nakapush, no? Yung EQ, hindi mo na siya nakapush. Tingnan natin kung may sound. Wala. Wala siyang sound. Tapos i-push natin. Yan, meron na. Tama ba? Yan, tingnan natin Yan, wala siyang sound. Push natin yung EQ. Yan, meron na. Tapos itong controls niya, pinush ko muna dito sa pinakasagad sa baba. Yan. So mahina pa siya. So tingnan natin kung nako-control niya talaga yung music. Lalagay natin sa B-shape. Sa B-shape. Yan naman yung ang pangkaraniwan settings ng Yan. Naka B-shape siya. Dito rin sa kabila. So, okay, gumagana. Tapos, salaksan natin ng konti ang volume. So, i-push pa natin tong surround niya para lima yung kanyang speaker. Yung dalawang surround niya, ito guys. Saka itong center niya.
naman working siya guys. Na-copyright lang tayo, baka kaya ano na. Kaya konti lang yung tunog natin. So working yung kanyang connection.